mask, mag-face mask at mag-ingat. Sama-sama sa pagsulong ng edukalidad. Ang mataas na paaralan ng San Pedro ay handa na para sa limited face-to-face classes. Matutunghayan ninyo ang mga panuntunan, alituntunin at gabay para sa ligtas at maayos na pagbubukas ng paaralan. San Pedro National High School Classroom Map and School Site Development Plan. Our entrance will be our drop-off point. Our exit is the pick-up point. Here are the school buildings. A 2-story Max building, a 2-story Federico building, a 2-story 3-piece building, a Boitis building, a 4-story Pagcor building, a 4-story DPWH building. At the center we have our stage and quadrangle. Northern Marines building, a newly built 12 classroom building of DPWH, and a newly built LGU Mayor Edna P. Sanchez building. Ang mataas na paaralan ng San Pedro ay naglalayong panatilihin ang kaligtasan ng bawat guro at mag-aaral bilang bahagi ng adhikain ng kagawaran ng edukasyon na isa katuparan ang ligtas na balik eskwela. Bilang paghahanda, narito ang mga pamantayan na kailangang sundin ng mga guro, mag-aaral at magulang ukol sa mga gawain sa pagpapatupad ng limited face-to-face classes. Pagsapit ng paaralan ay may nakalaang drop-off point at health screening stations kung saan kailangang irehistro ng mag-aaral ang kanyang pangalan gamit ang Quick Response Code o QR Code. Susundan ito ng pagkuha ng temperatura. Ang mag-aaral ay kinakailangang punan ang Health Declaration Form at iwan ito sa drop point na matatagpuan sa tarangkahan ng paaralan. Pagkatapos ay magtungo sa hand washing stations. Marapat na sundin ang tama at wastong paghuhugas ng mga kamay para mapanatili ang kalinisan ng ating katawan. Una, sabunin ang mga palad. Pangalawa, sabunin ang mga likod ng kamay. Pangatlo, kuskusin ang mga pagitan ng daliri, pagitan ng mga hindalaki at mga kuko. Pang-apat, magbanlaw ng maayos. Mula sa hand washing stations ay tutungo ang mga mag-aaral sa kanilang silid-aralan. Palagi ang obserbahan ang 1 hanggang 2 metrong pisikal na distansya pagpasok sa silid-aralan. Ang paaralan ay mayroon ring inihandang temperature checking and sanitation area sa bawat sulok nito bilang dagdag proteksyon laban sa COVID-19. Sumali sa pang-araw-araw na rapid health check na isasagawa ng gurong tagapayo. Sundin ang itinalagang pasukan at labasan sa silid-aralan at paaralan. Habang nasa loob ng silid-aralan, narito ang mga gabay na dapat sundin ng bawat mag-aaral. Sundin ang mga kaayusan sa pag-upo at manatili sa pwesto. Panatilihin ang 1
hanggang 2 metrong pisikal na distansya, lalo na sa mga gawain sa klase. Tandaan na mahigpit na ipinagbabawal ang pag-alis ng face masks habang nasa loob ng paaralan. Mayroon ring nakalaan na lugar kung saan iiwan ang mga output o learning tasks ng mga mag-aaral sa kanilang paglabas ng silid-aralan. Marapat na sundin ang labasan at panatilihin ang pisikal na distansya sa pagbaba ng hagdan at paglabas ng paaralan. Bago tuluyang lumisan, kinakailangan na ang mag-aaral ay maghugas ng kamay. Tandaan ang tama at wastong paraan ng paghuhugas ng kamay. Ilan lamang sa ating dapat sundin. Tara na maghanda na Pedro, niyan ang face-to-face classes ay nalalapit na. Tara na halika na Pedro, niyan maghanda, maghugas, mag-face mask at mag-ingat. Ang pagpila, ito'y sadyang mahalaga. Organisadong klase ay kailangan. Tamang pasukan at tamang labas. Ang huling proseso ay ang pag-time out gamit ang QR code. Face mask and washing at temperature check. Ilan lamang sa ating dapat sundin. Tara na maghanda na Pedro, niyan ang face-to-face classes ay nalalapit na. Tara na. Upang mapanatili ang kalinisan ng silid-aralan at kaligtasan ng mag-aaral, ay magkakaroon ang gurong tagapayo ng classroom and materials disinfection pagkatapos ng eskwela. Kung sakaling ang mag-aaral ay magpakita ng senyales na mga sintomas ng COVID-19 tulad ng mataas na temperatura, ito ay dadalhin sa isolation area na itinayo ng paaralan sa tulong ng nakatalagang school nurse. Dito kukunin ang mga sintomas na maaaring nararamdaman ng mag-aaral. Pagkatapos ay makikipag-ugnayan ang personel ng paaralan sa BERT o Barangay Health Emergency Response Team at sa magulang ng mag-aaral. Sa pagkakataon na ang mag-aaral ay tumaas ang temperatura habang nasa loob ng silid-aralan, ito naman ay dadalhin sa klinik upang maobserbahan.
school clinic nurse ang tutulong at magbibigay paunang lunas sa sakit na nararamdaman nito. Para sa kaalaman ng magulang at tagapag-alaga ay tatawagan sila ng gurong tagapayo. Tandaan, ang mga panuntunang ito ay kailangang isaalang-alang at ating palaging tingnan ang kapakanan ng ating kalusugan, sapagkat ang ating kalusugan ay ang ating kayamanan. Sama-sama nating isakatuparan ang ligtas na balik-eskwela dito sa mataas na paaralan ng San Pedro.